Share ka ta. Ginandak yung baso. Why the kay ating teddy bear? Ah, gusto mo yung baso may teddy bear. Sige. Nasaan yun? Nasaan yung may teddy bear, darling? Wala man? Ito na lang. Wa. Awan. Bakit ha? Mahilig po sa PC din, no? Yung ibang bata hindi kumakain ng fish pero si Edith kumakain ng Ay? Talap-talap. Yummy? School, alas 8 na, 18 November. Brunch nini, breakfast, lunch. Breakfast merienda. Ah. Nini ito? Sino yan? Wow! Luto na ang ating fish. Wow! Ano kasi pangalan nito, Manang? Hindi naman tilapia to. Hindi ko. Ha? Hindi ko. Diyan ka? Islang dagat. Toyo mansina lang siguro, tsaka kape, darling, no? Toy, thank you. Saka toyo mansina. Pangawagan naman kasi sinilan na lang ako. Hello! May utang ba ako? Ba't mo ako sinisingil? Magdala ka ng green top maragol na. Green top. Sipin ka to. Kopi na yun. Magdala ka maragol. Magdala may pre? Ako. Ay, larang pangsigang. 10 pesos. Ay, wow! Gusto mo rin ng fish, darling? Hello! Pakipalog mo na yung mga tao. Wala. Say hi. Hi. Pakila ko may bundle na lang. Ah, si Lela. Lela. Mahilig po sa Lela to, kaya tinawag na Lela. Ayan, Bernay, ganyan din yung Owa, YouTube na. ayan. Ayan, Baka live ka. Pacho ka YouTube ka niyan. Ah, live. Thank you. May suka ka o ano? Suka o ano, kalamansi? Toyo na mo na yan. Yay. Hey. Oh, malapit Let's na. eat na. Pindot na. Marami eh. Para matipid yung ano niya, battery. Tingnan nga natin. Lelat, malapit na. Memang yung deliver ka niyan, Le. Awan. Gusto mo? Sarap. Malapit-lapit. Sarap. Pati yung tip mo kanyan, malapit na. Sana all. Yeah. Yan mo, nakala naman yan. Umaandar yan. Pag sumisindi yan, umaandar. Wala na, hindi ka na makapag-school. Oh, di ba? Gusto ko, no? Maya mo na. Bukas na lang. Wow. Sarap ng kape. Oh, ang isa sa pinakamasarap na kape. Boss Apple. Boss Apple. Boss Apple. Bye ka, boss. Muli may fish na. Siyempre, yung boss nila. Favorite na yan ang fish ninyo. Hi! Welcome to my vlog! Sabi mo. Ang titirtiran dyan po nasi. Lubos-lubos. Sabi na. Share ka ta. Ginandak yung baso. Why the kay ating teddy bear? Ah, gusto mo yung baso may teddy bear. Sige. Nasaan yun? Nasaan yung may teddy bear, darling? Wala man? Ito na lang. Wa. Awan. Bakit ha? Mahilig po sa PC din, no?
Yung ibang bata hindi kumakain ng fish pero si Eden kumakain na Ay, Talap-talap. Yummy? Ay, nakabak school. Alas 8 na, 18 yung Hindi na siya mag-school. Post na lang, magpa-practice lang naman. Mamaya ka, yung ano sa'yo, tinik. Ito po ang pusa ni Edlin, no? Ah, tsubahin ko yung kabila. Kapintaw nyo ka wala? Ala. Oo, asin na lang. See? Bago. Ito yung baga. Awa. Pag na yan. Hindi naman tayo ano. KJ. JJ. Burrito. Gusto mo. Gusto namin. Bago kang post lang, ne. Yeah. Diyan kengas lang. Yeah. Ano, Lara? Ito. May sili. Oh, wow. Lutuin ko muna yung... Galing ka pala. Diba sumabay ka na sa amin? Lutuin ko pa yung ukra mo. Sarap. Yummy. Mama? Ay, wah. Ang sarap. Ito po ang sausawan natin. No? Bagoong, suka, tsaka lara, sili. Ating pang... Kibig ko na, Brisa. Ito pa isa pa. Isa pa. Dito kami ni Eden, no? Share kami. Mas si Mara hindi nagluto sa kanila. Luto sila. Ang pinisa mo. Ang bulit ko sa pampirito. Ha? Oh. Sagliya naman natalo ito eh. Bitin. Bitin. Bitin po kami. Dalawa po kami kakain eh. Alam mo na favorite ko to, darling. Kaya kasal ko. Kaya mo. Hindi ka muna nagtanong. Ito, hindi nga pa niya nakahingi kaya sila ng dugo. Oo, ayan. Ayan? Oo ah. Mamayang gabi, dinuguan. O bukas. Bukas na, magsamay-samay. Wow. Ha? Iba talaga yung ano, isang dagat. Walang ano, walang hindi kumakain ng feeds. Press na press to, galing Ilocos. May inabas ko. Hmm. Yung ano to, yung iniihaw. Hmm. Yung hindi mo balatan. Ha? Ha? Uy, ayaw mo sausawan? Ha? Sausawan. Ayaw ko yun. Ayaw mo yan? Bori ko itatuloy. Ikaw, my friend. Hmm. Ang talak. Ah! Yummy ah. Wow. Hangin tayong pusa, oh. Mamaya kayo. Kain muna kami. Kain nyo yung ano. Yung tinik. Bigyan pa kita. Okay, Nadia, gusto pala ni Eden din to. Oh.
Sarap. Mm. Mm. Sarap. Lumalaban yung sili. Mm. Prito na yung pa. Mm. Gusto din niya. Ang sarap. Mm. Wala lang muna. Naman na. Ah. Shout out po kay Conchel Leo de la Cruz. Kay Idol TikTok. Kaya na tayo, Idol. Amen? Hindi ka na nakapag-school, ha? Hindi ka agad nagising. Hindi ka agad nagising. Sarap ng tulog mo kasi. No. Yeah, man. Hindi siya malansa, no? Yung isda na to. Hindi siya malansa. Konti yung tinik. Ha? Hindi masyadong malansa. Saka konti yung tinik, oh. Yung tulad ng bangus, puro tinik. Pag may bango. Parang kulang yung suka, darling. Ha? Kulang yung suka. Ang sarap na, darling. Sabagong. Naman. Napasubo yata ng Parang lunch na to, ah. Mamaya na yung niyan. Mamaya ng kasunod, mga 3. Naman niya, bebe. Wow, sakto. Arami. Yeah. Wala na kang ulam? Na? Wala na yan. Wala na si Bonbon. Umuwi na. Naman. Sarap. Thank you, Lord. Sarap po ng pagkain natin. Out of this world. Wala po sa Pampanga nito. Puro baboy sa Pampanga. Ano yan? Ano naman magkini yan? Ang tama. Itang isama ko pati magluto ko. Walang nagagawin mo. Pirang mong piraso. Sa kaya wala? Sa Subic. Sambales, no? Mas manap. Na? Suki ka na, suki ko. Saan kaya bili yan doon? Makamura doon? Mamuri, di ba natin? Same tao, nakamalasa. May baboy itong bagong, na. Pero, Kaya pala may laman-laman. Tsaka gusto makamura.
Yung kaano lang, kahon ng mga nangisda. Ano pa na kayo? Hindi, sabi ni Romel. Ano pa na kayo, Romel? Ang sarap. Hindi siya nakakasawa. Sabi niya ba yan? Isang dami. Oh, saka walang ano. Tawag dito, walang kinakain na pigs. Gustong gusto. Fresh from the sea. Ang dami. Pero malaki yung dati, no? Yung kinain natin doon. Oo. Yun eh. Sobra. Bitin. Bitin sa isa Yummy talaga. At saka pa balik eh? At saka pa balik eh? Alis ka dyan. Sige, sige. Alis dyan. Tara! Alis, baba. Kumakan to yung adwakang ang kierna. Kumakan to yung. Yeah. Isay. Kayo bakla ka naglelelo yan. Kayo bakla. Ang sarap na. Ang dala. Gaya na yung mga pakapili tumalang ata, pwede na yun eh. Malansayan ta. Yung sinabawan, isa ka? Oo. Mabagay okay na ako niyo. Puta naman yan. Wait muna natin yung ulam natin, darling ha. Niluluto pa. Nalang oras din tang? Alas 2? Sila? Sila Diyosa. Yung ano kami kahapon? Kararating lang? Ma-traffic siguro na. Yung ano kasi nagdara, hindi sila mga. Ha? Ano ne? Kano kaya ni drive? Ha? Yun na na? Romney. Bakit? Mark! Kaya na! Ito po, linuto sa kamyas. Masarap din to. Anong pangalan na isda na ito, Darla? Barangan. Bararang. Barangan? Barangan. Barangan. Hindi bararang. Ah. Kain na kayo. Let's eat na ha. Yun no? Gusto mo nito? Ganito lang gusto mo no? Barangan. Sarap.
Awesome. Masarap. Luto sa kamyas. Wala siyang chemical. Sarap. The best. 1 hour later. Sarap na sarap si Banji oh, sa yan. Ang sarap no? Press na press. Na? Saka hindi nakakaumay. Dito ng ano, baboy. Pagkadobo, may taba-taba. Sarap. Kaya naman lang. Sabi sa bali ito fresh na. Makaiba pa mo yung fresh na. Kung saan ka bang kutang ginas. Diba? Wala sa taba. Makakaya, nasa. Yung manok, ay, yung mais, oh, inikot-ikutan tayo, di ba tayo nagbayad? Mapipit mo tayo na. Next, ano na, kumakain tayo. Ayaw mo ata yung kanya? Ano? Kaya kayo yung piyas. Nanoy nagiging kayo? Piyas. Ay! Ay! Piyas ko, ulit. Punta ka liwang king kurako. Bakit? Ayaw berkik na ka. Aro! Sakto mo? Punta ka lang. Sakto yan. Ay, thank you Lord. Naman. Brunch nini, breakfast, lunch. Breakfast merienda.
Namang nangangalabit yung pusa ni Edith? Sa'yo yan? Sarap? Ito yung binabalikan. Ito. Yan. Ay. Binabalikan yun. Wala kang sa plato dati. Ayaw pala. Wala magbalat. Anong klaseng isda naman? Hindi ka mukha nito? Oo. Iba yung nailabas niya ako. Ay, ba? Anak ng tipaklong. Iba pala to dyan. Binabalatan. Wala nang mga niyan. Wala na itong gusto ko. Binabalatan na. Masarap siguro May yan. sagay may price. Masarap to. Ha? Mas mahal niya yan eh. Ata, madali. Yeah. Mahilig. Binabalatan ha? Kinain mo na, babalatan mo eh. Baka kayo bang isda to? Ha? Thank you, Lord. Nayaman mo. Ito na lang yan. Kaya ito. Ano ito? Ha? Dahil po tinik oh. Talagang tinik overload. Wow! Daming ulam. Seafood. Tayo ngayon, seafood. Ay, laki. Malaman din yan eh. Malinam lang to. Iba lasa. Pero ang luto talaga niyan, ano? Nihaw. Sarap to sa nihaw. Sayang, hindi ako magluluto. Ginagawa? Ano yung karne niya? Parang it's melt in your mouth. Malambot. Malambot ang karne nito. Baka ano mo, ganunin mo lang sa... Yung mahal yan. O, tingnan mo, nag-iwalay ka agad, oh. Saka iba yung ano na, karne niya. Kaya naman sa restaurant yan. Malambot. Hindi ganun yung isa. Nabugi na rin, naman kabugi. Ang kulit ka kalod. Diba, amok kulit ka kalod. Ayun, ano, yung puga. Yung pugamin niya, puga. Tutlog. Pastas yan. Ang lambot ng karne, oh. Ganunin mo lang, naghihiwalay. Oh, tingnan mo, oh. By layer. Oh, sobrang lambot. Tingnan mo yung karne, layer by layer, oh. Hindi naman gumagamit ng, ano, ng kutsilyo. Oh, naghihiwalay siya, oh. Ay, naman ito, no? Oh, ganunin mo lang, naghihiwalay yung karne niya, oh. Oh, layer by layer na. Ganun mo lang, oh. Ha? Ito naman, hindi. Pero mas bet ko pa rin to. Yung brown. Sa inihaw siguro masarap yan. Wala na ganito? Ito yung pangimang yan. Mamalatan yan? Mamalatan yan. Ihaw na lang natin na lang. Sa ihaw sigurado ko papatok pero sa pinito. Parang hindi masyado doon. Doon na. Pero lutong-luto na yan. Ganyan talaga siguro. Ayun yun. Madulas siya, madulas. Kaya siguro ano, kaya siguro ihaw. Kaya siguro ihaw talaga. Kasi magdadry yun. Hindi man naman gumamit ng filter pero huwag sobra. Yan ang natutunan kong lesson sa babae na to. Kilala niyo ba itong babae na to? Sobrang nakakaiyak yung
yung Nakita galit talaga mo sa mata niya na malungkot at nasasaktan siya. Yung babae na yan ay walang iba, kundi ang aking kapatid na si Eileen. Yes, tama po kayo. Si Eileen po yan. Story time tayo. May ikukwento ko sa inyo. Bago ko umalis, papunta dito sa Dubai, meron ako ikukwento sa inyo na never ko siya makakalimutan sa buhay ko. Itong bata na to, bago kami umalis, kapatid ko po yun na kapatid ko po to, si Eileen Kaibigan. Tama. Ito siya Okay. picture ko kasi nag-uusan siya. Bago po kasi ako pumunta sa Dubai, magkakasama kami magkakapatid. Gusto ko magkakasama kami sa